Nakita nyo naman mga kapobs. Ilang araw nilang impression to. Hindi lang nakuha yung gold bar. Kaya naghanap sila ng ibang sign. Dito lang pala nakalagay yung tatlong gold bar. Ito. Napaka mababaw lang talaga mga kapobs. So dito nakuha nila ang gold bar. Giveaways lang mga kapobs. Pero napaka mabaw lang talaga. Dito nila nakuha. Ito yung palatandaan na kinuha ng mga treasure hunter. So ito yung sign. Bali isang sign na ginawang palatandaan na nandito talaga yung gold bar mga kapobs. Ito yung puno ng century tree. Ilang dekada na to hindi talaga madadala sa baha mga kapobs, no? Sa kabila naman mga kapobs. Punta tayo doon sa kabila. Ano? Oh. Dalawang malalaking bato. Yan yung tinibag sa mga treasure hunter mga kapobs. Dalawang malalaking bato. Lalim pala dito mga kapobs. Akala ko mababaw lang. Malalim. So, nandito tayo nga sa tubig mismo. Ano? Ganito kahirap yung gumawa ng content na parang may pakita ko yung mga treasure na nakuha dito sa amin mga kapobs. Ganito kahirap yung ginagawa ko mga kapobs. Para lang to sa inyo mga kapobs. Na may papakita ko na dito sa area namin na may marami pala talagang marami pang ginto na iniwan ng mga Hapones. Tara. Ito. Ito yung dalawang bato, napakalaking bato. Biniak o tinibag ng mga treasure hunter. Pero doon sa kabila. Yan yung ginawa nilang sign. Bali isang sign yon, yung dalawang puno. At saka sa kabila ito. Ginawa nila patandaan kung nandito ba talaga yung gold bar. Kala nila kaya ilang sign nga nakita nila para lang makuha yung gold bar. Nakita nyo naman mga kapobs. Ilang araw nilang impression to. Hindi lang nakuha yung gold bar. Kaya hindi naman talaga nila nakuha dito. Kaya naghanap sila ng ibang sign. Umabot ng 3 buwan yung operasyon ng mga kapobs bago nakuha nila yung giveaways na gold bar. O ito, dito lang pala nakalagay yung 3 gold bar. Ito. Napaka mababaw lang talaga mga kapobs. So dito nakuha nila ang gold bar. Giveaways lang mga kapobs. Pero napaka mabaw lang talaga. Dito nila nakuha. 3 gold bar daw ang nakuha sa mga treasure hunter dito. Siguro mga 3 buwan daw yung operasyon lang dito mga kapobs. Bago nakuha nila yung gold bar. Napakatagal talaga. Kasi hindi talaga makuha nila yung exact location kung nasa nakalagay yung ginto. Ano? Yan lang pala. Diyan yung pangalawang sign. Tsaka unang sign. Pangalawang sign. At saka pangatlo dito na. Bingo. Kuha talaga nila. Yun lang mga kapobs. Dito. Bingo. Nakuha nila yung gold bar. Imagine oh. Ilang ano lang. Meters lang oh. Pakamabaw lang yung giveaways lang to. Giveaways nakuha nila. Ano? Dito. Napakaswerte ng mga treasure hunter dito sa amin mga kapobs. Sa wakas nakuha nila yung gold bar.